For today's video nga po pala at maganda na nga po pala yung panahon at wala na nga po pala yung bagyo. Lord, ano nga po pala ang recipe natin ngayon? At ito na, meron ng nalaglag galing langit, Taris. Siyempre, kailangan natin magpasalamat sa Panginoon. Meron tayong pagkain at meron tayong blessing na dumarating sa araw-araw yon. At ito na nga po pala, ipiprepare ko na nga po pala at magagata nga po pala ko ng kalabasa. At sasamahan ko na rin nga po pala ng talong at kaunting tuyo. Yan, ito na nga po pala yung mga aking gagamitin. At naiprepare ko na rin nga po pala para nga po pala mahiwa ko na nga po pala isa-isa yan. Yan, tara, let's go mga bata. Ano pa hinihintay natin? Tara, matuto tayo magluto sa araw-araw. Yan, ito na, ating hiwa ko na nga po pala itong kalabasang to. Medyo, kasi meron rin nagluluto talaga dito sa Bicol, hindi talaga inaalisan ng balat. Pero ako para sa akin matigas yung balat kahit lutuin. Kaya talagang nasanayan ko rin talagang balatan yung kalabasa. Talagang ano talaga, sa iba talaga kahit napunta rin ako sa iba sa halimbawa sa Nueva Ecija, binabalatan talaga yung ano Dito kasi sa amin sa Bicol yung nagluluto sila mama at papa. Hindi nila binabalatan kasi nga may sustansya pa. Magkapapano yun, may sustansya talaga. Yan. At ito na nga po pala, hiniwa ko na nga po pala, meron pa may pahaba, may paano ano, hindi malaman kung ano mahiwa. Siyempre, pang bahay lang naman natin yun. Pang ano lang naman natin sa ating tahanan. Kaya huwag na natin masyadong pagandahin pa. Kainin lang naman natin yan Wala naman tayo sa bonggahan na restaurant yan. At sinunod ko na nga po pala tong talong. At mukhang fresh pa ata itong talong na to Ewan ko ba kung fresh pa ba itong nabili ni mamang talong na to Kaya sabi nga daw, mag-vlog na naman nga daw ko. Nako, mukhang may uod pa Na-scam na naman si mama. Tingnan talaga. Kasi nabili lang talaga to sa ewan ba kung saan ba nabili. Mas maganda rin kasi talaga yung sariling tanim at dumadaan dito sa amin yun si ate. Ngayon hindi siya dumadaan, siguro wala talaga siyang tanim ngayon at walang bunga yung talong nila. Napaka-fresh talaga nung talong ni ate nung dumadaan dito sa amin. Yung naglilibot, nagtitinda nga po pala. Ito na nga po pala, sinunod ko na rin nga po pala tong mga luya at bawang at sibuyas yon. Ito lang nga po pala ang aking gagamitin ngayong araw na to. Yan, at hindi mawawala talaga ang sili at nilagyan ko na rin nga po pala ng kaunting nor cubes at magic sarap ang nakakapagpasarap sa aking buhay. O sa baka sabihin nyo bakit may nor or may isda pa. Siyempre dagdag na rin nga po pala yan sa lasa. Yan, at ito na nga po pala, hugasan ko na rin nga po pala tong kalabasa para safe tayo, para good to your health. Good to your health. Yan, at ito nga, hugasan ko na rin nga po pala. At meron nga po palang uod. Inalis ko naman. Charis, tignan mo, my team. parang kulay ko lang. Charis. Yan, ito na nga po pala para mahiwa ko na. Masunod ko na rin nga po pala tong nyog na aking gugupain. Ano ba gugupain? Gugutain. Yan, at isang baso lang nga po pala. At wala na nga po pala ang pangalawang gata. At unang gata lang nga po pala ang aking kukunin dyan. Kasi nga, yan yun nga kakapagpalasa. Kasi nga, gigisahin ko na muna siya. At bago ko nga po pala ilagay yung unang gata, yon. At ito na nga po pala na i-prepare ko na rin nga po pala mga aking gagamitin. Yes, so ano pang hinihintay natin? Nagluto na tayo ngayong araw to dahil wala na ang bagyo. Thank you Lord. Yon, tara, let's go. Boom! Tara, boom. At ito na nga, inuna ko na nga po pala tong luya at medyo papakrispy ko na nga po pala tong luya. Parang balat ko lang ba? Nadadamay pa ako sa mga ano ba yan? Pati yung kulay ko nadadamay pa Yan. At dapat nga po pala natin yan i-crispy nga po pala para masarap nga po pala. At isunod ko na rin nga po pala tong bawang na to. Yan. Para pa-brown ka na rin nga po pala. Bago ko nga po pala isunod yung tuyo para malasa rin nga po pala. At ito na nga po pala na isunod ko na rin nga po pala ang tuyo. At ito na nga po pala. At dapat nga po pala natin mapalambot muna bago natin ilagay yung gata nga po pala yon. At ito na nga po pala ang kalabasa para mapalambot-lambot muna natin. Lagyan ko na rin nga muna po pala ng paminta, dalawa nga po pala kasi wala ko kulang. Baka hindi tumalab yung At nilagay ko na rin nga po pala ang 3 sili para I love you. I love you nga po pala sa mga nating mga nanonood at sumusuporta nga po pala. Yan, thank you very much nga po pala sa inyo. Yan, ito na. At isusunod ko na rin nga po pala itong unang gata. Yan, ang unang gata ang nakakapagpasarap nga po pala talaga. At dahil nga po pala walang pangalawang gata, talagang unang gata lang ang aking gagamitin. Yan, takpan na muna natin. Mga after 2 years na naman. Baka mamaya nainip na yung mga manonood kakahintay ng after 2 years. A few moments later.
At ito na nga po pala, nabuksan ko na rin nga po pala yon. At ito na hinalo-halo ko na rin nga po pala para hindi mamuo yung gata. Kailangan natin halo-haloin nga po pala para maganda nga po pala yung ano ng gata, yung kakalabasan. Yan. At sinunod ko na rin nga po pala tong talong, yon, at medyo malambot-lambot na rin nga po pala yung kalabasa, kaya susunod ko na rin. Ang talong nga po pala, mabilis lang nga po pala yung mapalambot, kaya yung inunak ko nga po pala yung ano. At si Magic Sarap nga po pala, shoutout nga po pala sa Magic Sarap, yan. Nakapagpasarap sa aming buhay, yan, sorry sa nakapagpasarap talaga sa aming buhay. Siyempre talagang kailangan rin talagang may sarap talaga, yan. At ito na nga po pala, medyo palapit na at malapit na rin nga po pala maluto. Yan, kain na naman at mabubusog na naman nga po pala nito si tatay. Yan. At dahil nga po pala mehera lang nga po pala kami kumain ng karne, dapat gulay para good to your health. Good to your health. Yan, talagang katam. Busog na naman kami nito ni tatay. Mukhang simot na naman yung ano, kanin nito kahit tipog. Tipog yun. Kahit sunog na ano, ubos na naman yun. Yun. At ito na ano pa hinihintay. At dahil maganda na yung panahon, thank you Lord, at nawala na rin nga po pala yung bagyo. At dumaan na rin nga po pala. Yun. At sana matunaw na rin nga po pala yun. Ang sarap pag ganito talagang ulam na kapag ano. Pero umuulan-ulan pa naman dito sa amin, kaya iniisipan ko nga po palang magata. Yun, thank you for watching guys.